Magandang araw. Ngayon mag-unboxing tayo. Budget action camera. Budget pero parang maganda naman yung mga other reviews ng mga na nakita ko sa YouTube. Kaya gusto ko rin i-try kung okay siya. Akaso v50 Pro. Nakuha ko to sa Lazada. May kasama na siyang sa package niya. Nakuha ko may kasama na siyang mic. Ito separate to pero isang store kasi nagkuhanan ko. Na-unbox na po natin. Ito po, Akaso v50 Pro. Yung camera mismo. Tapos yung mic, external mic. Made by Akaso din po. Made by Akaso din po yung mic. And then yung supported na micro SD is 64 gig, pero sa page ng Akaso pwede po siya maximum of 128 GB within 100 Mbps transfer rate yung speed niya dapat. Set aside po natin. Tignan po natin yung sa loob ng box. Loob ng box, mayroon siyang dalawang charger. May dalawang battery. Charger. And then extra back case. I think hindi to waterproof kasi parang may butas po siya dito. Maka 4 kwan lang po to. Halimbawa mabagsak, para sa outdoor lang po yan. Cord which is type C na siya. Bracket holder, handlebar holder, straps. I think ito yung ginagamit pang lock ng dito po. Tapos bracket para sa helmet. Another bracket. Tapos ito yung pang sa tripod po. Strap ito para sa remote, para pwede pong ilagay sa wrist. Another bracket for mount po ito for helmet. Tapos yung case for the camera para ma-expose po yung mismong camera, hindi po sa waterproof. Tapos mayroon siyang straps, zip ties, saka extrang double-sided tape and microfiber cloth and string para hindi mahulog. Tapos another bracket.
wala na pong laman. Yun po, natanggal na natin saka box yung camera. First time po kasi mag-unbox ng ganito. Ito po yung camera mismo. Ito po yung waterproof kasi wala siyang butas. Ang butas dito, sealed po lahat, tapos matigas. Sakto po yung pagkalak at may rubber po siya dito. Ayan po, rubber seal. And then ito po yung camera. Akaso, ganda po yung texture, parang rubber na rubberized, pero maganda po siya. Open po na, i-install po natin yung battery. I hope meron pre-charge po yung battery para matignan po natin. Power, no, siguro. Ito yung manual, may kasama po siyang manual sa box, pero mostly kasi hindi tinitignan to kung yun po yung power. Run. Bilis po. No SD card. Ayusin po natin to. SD card, okay na, off muna natin. Ilagay ko lang po yung SD card. SD card is this one. Ito po ay galing sa Akaso din, sa mismong official store nila. Wala siyang nakalagay na brand, pero hopefully gumagana siya. Kasi maraming feedback na hindi daw gumagana. Kita po dyan may nakalagay na small icon, paano i-insert. Push natin parang mga cellphone din. Then power it on. Okay po siya, gumagana siya. Format the card. Paano po ba? Hindi ko din, first time ko din kasi gamitin to. I-open. Diba? Format card. Okay, confirm set to factory. Ba yata yung po, ingat pa natin. Format card. Sa menu po tayo. Menu. Camera setting. Lahat po dyan nandyan sa setting po. Format, quick format, confirm, format is successful. Okay na po tayo. Clear po siya. Ikukuhan ko lang po, explore ko lang, then balikan ko po kayo kung kumusta yung review niya. Yun ba yung kit ko po, 30
I-test po natin to sa bike at sa motorcycle. Then test natin yung voice, yung sound, kung okay siya. Gamit natin ng with external mic and without external mic. Balikan ko po kayo. Test po natin yung internal mic. Nakaharap ako sa electric fan kung sabog po yung mic. Yan po. External mic. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Turn off po natin yung fan. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ngayon po i-insert natin yung external mic. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito po yung electric fan. Bale yun po yung wind noise is naka-enable sa setting. Set po siya ng external mic. Test mic 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang napansin ko po sa mic, sa audio, sa internal, malakas siya bumick up. Kaso yung wind noise, halimbawa nagmo-motovlogging po kayo, yung wind noise niya maingay, kaya kailangan nyo po ng external mic. Ito naman, kung malayo ka mismo sa mic, kagaya po kanina, naka-attach lang po siya sa camera, pero ganito lang po yung attachment niya kanina. Yung touch ko dyan sa cam. Tapos kung napansin nyo, medyo lumayo po yung boses, pero yung wind noise niya na lessen. Kaya po kung talagang for motovlogging, kailangan nyo po ng internal mic, tapos yung mic mismo hindi malapit sa kanyo po, mouthpiece ng helmet. Ito naman ang capture na candy. 1080p 60 fps. Image stabilization on. Hindi ko alam kung nakuha niya yun, kukuha yan, nire-record siya.
Capture niya is every 15 minutes. Pagkalipas ng 15 minutes, magkakat yung video pero tutuloy ulit. Parang yung capture niya is sa isang file 15 minutes lang yung kabuuan, tapos tutuloy ulit, pero yung cut ng video hindi mo mapapansin na nakakat siya. Tapos yung pag naka-on po yung autolight ng video setting, yung image stabilization niya is magdi-disable. Then yun po yung, tapos yung image stabilization kung naka-on, parang liliit yung capture, yung wide na capture niya liliit ng konti compare sa naka-off yung image stabilization. Then marami po siyang setting dito na pwedeng galawin, yung mga auto shutdown, screen saver, para mas matipid po yung battery. Tapos yung remote po, ito po kasing bago, ganito yung remote niya, yung bagong version ng Akaso v50 Pro. Ganito yung remote niya. Mas okay po ito kaysa yung nauna. Saka pati din po yata hindi po ako nagkakamali, medyo mas maganda din. Then yung pati yung mic niya, type C yung gamit, yung bagong release na v50 Pro. Tapos yung po niya, yung version firmware version niya, yung nakuha ko is yan po, 2020 V1. Para sa akin okay naman po ito, budget, maganda. Saka mayroon man nabibili sa online na if ever na gusto mong mag-upgrade ng lens, battery, mga accessories, kompleto po lahat, parang sa mamahalin na GoPro. Para sa akin okay siya, mura sa budget meal, murang halaga, 4,500 pesos mahigit, okay na po siya, approve. Hanggang dito na lang po. Please like, share, and subscribe. Thank you po.